Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So ito nga guys, kung makikita nyo, meron akong 21,284 nana chips. So, tatry ko ngayon mag-withdraw ng 30 pesos Gcash. So, ayan, click lang natin. So, kailangan dapat meron kayong government ID para ma-receive nyo yung redeem. And ayan nga po, isang beses lang mag-redeem sa isang araw. Then ito guys, after few hours, na-receive ko na rin yung text ni Viewin sa Gcash 30 pesos na niredeem ko. And may na-receive din akong email from Viewin.